Chapter 11. Zack, bilasan mo, sabi ko sa anak ko. Pupunta tayo kay papa mo. Okay po, tipid nitong sagot bago lumapit sa akin. Tuluyan nang nagbago ang baby ko, sobra ang epekto sa kanya ng mga nangyari. Masyado na siyang tahimik at nawala na ang sigla niya. Hindi ko rin naman siya masisisi, dahil kahit ako ay nawawala na rin ng gana mabuhay, pero kailangan kong lumaban. Tara na Ken. Nakangiting aya ko, tipid lang itong ngumiti at tumango. Sumakay kami ng sasakyan, si Ken ang nag-aalaga sa amin ngayon ni Zack at siya rin, ang nagmamanage sa company na iniwan ni Earl. Cemetery. Basa ko sa gate na pinasukan namin. Nang makarating sa puntod niya ay bumaba kami ni Zack habang si Ken ay naiwan lang sa loob ng sasakyan. Malita. Matapos ang nangyari kay Earl ay sinabi sa akin ni Ken na natagpuan niya ang nanay ko at patay na ito. Tungkol naman daw sa tatay ko ay may bago na itong pamilya. Hello po Maria. Nilapag ko ang bulaklak kong dala sa lapida niya. Hindi man lang po kita nakita ng personal, itatanong ko po kung bakit niyo ako iniwan ng basta-basta na lang. Pero wag po kayong mag-alala, dahil hindi po ako galit. Mahal na mahal po kita, kayong dalawa ni Papa. Lola, love ko din po kayo. Sabi ni Zack. Ma, tayo na po. Baka hinihintay na tayo ni Papa. Oo nga pala. Ngumiti ako sa kanya bago tumingin ulit sa lapida ni Mama. Babalik na lang po kami, pupuntahan pa po namin ang asawa ko. Umalis na kami sa sementeryo at nagtungo sa hospital kung nasaan ang taong mahal ko. Naisugod namin si Earl sa hospital at himala daw na bumalik ang pulso niya pero comatose siya, halos 2 buwan na. Sana nga ay magising na siya dahil miss na namin siya ni Zack. Papa, masayang nilapitan ni Zack si Earl na parang natutulog lang. Papa, very good po ako sa klase, marami na din po akong friends. Papa, malapit na po Father's Day tsaka birthday ko po, kaya gising ka na po. Oo nga Earl, gising na. Umupo ako sa upuan malapit dito at hinaplos ang pisngi niya. Miss ka na namin ng anak mo. Alam mo bang nag-iipon si Zack para sa Father's Day? Dahil gusto kanyang bigyan ng regalo. Ang tagal niyo na pong tulog, gising ka na po. Ngumuso si Zack. Nalulungkot ako lagi Papa kasi hindi kita makalaro, tapos si Mama po, laging umiiyak kasi miss ka na niya. Magpapakasal pa po kayo ni Mama diba? Bahala ka po, hahanap ako ng bagong Papa. Don't you dare. Nagkatinginan kami ni Zack at parehas nanlaki ang mga mata namin. Sorry for waiting. Daang-daang nagmulat ng mata si Earl. Papa ko. Pumalaho ng iyak si Zack at maingat na niyakap ito. Papa ko. My young man. Pinindot ko naman ang button na malapit sa kama ni Earl bago siya niyakap. Welcome back my love. Umiiyak pero nakangiti kong sabi. Huwag mo na kaming paghintayin ng ganun ah. Never. Napahiwalay lang kami nang dumating ang doktor, chinek siya nito saglit. Doc, kamusta na po siya? Tanong ko. He's now fine pero magsasagawa kami ng ilang pang test, para masiguradong wala ng problema. Nakangiting tugon nito. Don't smile at her. Masungit na sabi ni Earl kaya parehas kaming natawa nung doktor. Tang-ina mo Cameron. Tinaasan siya ng gitnang daliri nung doktor. Tagal kitang inalagaan tapos susinjitan mo lang ako. I don't care about you Chua. Napailing lang yung doktor. I'll go now. Thank you po. Tuluyan nang lumabas yung doktor, nilapitan ko naman si Earl at mahinang hinampas sa braso. Ang suplado mo. Natatawang sabi ko dito. I missed you and Zack so much. Sa halip ay sabi nito, that Buena Vista. Dahil sa kanya ang tagal ko kayong hindi nabantayan. Okay lang po yun, ikaw naman binantayan namin. Sabi ni Zack. Wag mo na po ulit gawin yun ah. Bahala ka po, hahanap ako ng bagong papa. I won't do that again. Tugon ni Earl, gusto ko ako lang ang papa mo okay. Tumango naman si Zack at hinalikan siya sa pisngi. Pagaling ka na po mahal ko. Malambing kong sabi. Alalahanin mo may kasal pa tayong naudlot. And honeymoon. Dagdag nito na ikinatawa ko lang. Bumukas ang pinto at iniluwal nun ang mga kaibigan niya at kapatid niya, nandito din ang mga pamangkin niya. Tito, masayang sabi ni Zyrene. Tito, masayang sabi ni Zyrene. Gising na ang pogi ko pong tito. Sabi naman ni Zaina. Walang hiya ka. Pabiro siyang sinuntok ni Ken sa tiyan. Hindi ko matutukan yung mag-iina ko dahil sayo. Sinaman siya ng tingin ni Earl.
I'm your boss. Ako ang boss ngayon. Dinilaan siya ni Ken. We're happy that you're okay now kuya. Nakangiting sabi ni Zaira. Oo nga kuya, wag mo nang ulitin. Sabi naman ni Zaira. Masyado kayong sweet dyan. Sabi ni RK at tinampal sa balikat si Earl kung saan may sugat. Saktan nyo dapat ang walang hiyang yan. Natawa na lang ako nang magbardagulan sila samantalang si Zack ay umaawat. Tumingin sakin si Ezer and he mouthed, "We love you. I love you too mahal." Where's Zack? Tanong ni Earl habang inaayos ko ang mga gamit niya. Ngayon na ang labas niya matapos ang ilang linggo pa niyang pag-stay dito. May school pa siya. Tugon ko. Ayaw ngang pumasok para sumama dito, pero hindi pwede kasi may exam siya. Floppy. Yamakap ito sa bewang ko. I miss you so much. Oo mo naman, araw-araw tayong nagkikita. Natatawang sabi ko. Hindi ka ba nagsasawa sa mukha ko? Hinarap niya ako sa kanya at sinapo ang pisngi ko. Hinding-hindi ako magsasawa sa'yo, masyado kang maganda at kaakit-akit. Bolero, kinurot ko ang pisngi niya. Pagdating sa bahay, aaitan kita, ang haba na ng balbas mo. How about my hair down there? Nakangising tanong nito. Bunganga mo, pinanlakihan ko siya ng mata, pero tumawa lang siya. Manang-mana sa'yo si Zack. Of course, hinalikan niya ako sa pisngi. Let's go home now Floppy, we need to prepare for our wedding. Binuhat nito ang bag na naglalaman ng gamit niya at saka ako inakbayan. Dahil wala akong dalang sasakyan ay nagtaksi lang kami. Floppy, what theme color do you want? Malambing na tanong nito habang pinaglalaroan ang singsing ko sa daliri. Gusto ko talaga ng pink. Tugon ko, ang cute kasi. Pink. You want me to wear a pink suit? Sumimangot ito. Floppy, I'm devil not a Prince Charming in Disney. Nagtanong ka pa. Inirapan ko siya. Devil ka. Hindi tayo pwedeng ikasal sa simbahan. Floppy, sorry. Hinalikan nito ang aking kamay. How about black? Ano yun Lemmy? Napangiwi na lang ako. Basta pink, final answer. Okay, pagsuko nito kaya napangiti ako. My devil friends will wear pink too. Ang cute siguro nila sa pink suit. Demonyong nakasuot ng pink. Nang makarating sa bahay ay nagbayad kami at bumaba tsaka dirdiretsong pumasok sa loob. Welcome home boss, sabay-sabay na sigaw ng mga tauhan niya kahit halatang napipilitan. Masaya ulit kaming makita ka. Napahagalpak ako ng tawa ng kumanta at sumayaw ang mga ito. Dahil hindi masasalubong ni Zack ang papa niya, inutusan na lang niya, ang mga tauhan nito na welcome si Earl. Siya rin ang nagturo ng sayaw sa mga ito. What the hell? Nagsalubong ang makakapal na kilay ni Earl. Get out all of you. Nagmamadaling lumabas naman ang mga ito. What was that? Nakasimangot na tanong sakin nito. Are they gay now? Yung anak mo may pukana ng lahat. Natatawang sagot ko. Pinilit niya lang ang mga tauhan mo, mahal naman ng mga tauhan mo si Zack kaya hindi makatanggi. Remind me next time, I might shoot them all of a sudden. Sabi nito at umupo sa couch. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tinabihan ko siya. Sumakit ba yung sugat mo? May masakit ba sa'yo? Yes. Seryosong sagot nito. My lips is so hurt, kiss me. Sinaman ko siya ng tingin. Kung chinalasan ko yung pagmumukha mo. Floppy, I want a kiss. Pagmamaktol nito. It's been a week since you last kissed me. Bawal ang kiss hanggat hindi pa tayo kasal. Pang-asar ko sa kanya kaya lalo siyang napasimangot. You're being unfair. Tinalikuran ako nito. You don't love me anymore. Gago. Anong nangyari kay Earl? Hindi naman siya ganyan dati eh. Bakit parang bata na siya? Sinasaniban ka ba Earl? Hindi niya ako pinansin. Hinawakan ko siya sa braso pero tinapik niya yun. Kiss lang napakadamot. Dinig kong bulong nito. Nagtatampo yan. Natatawang tanong ko. Earl, bakit ang cute mo? Tumayo ako at sinapo ang pisngi siya tsaka siya hinalikan. Napangiti naman ito bago hawakan ang batok ko at palalimin ang halikan namin. Earl, Tangina, kung wala lang akong sugat nasa kwarto na tayo. Hinapit ako nito sa bewang at pinaupo sa kandangan niya. Be ready for our honeymoon. Nasa ganun lang kaming posisyon hanggang sa dumating na ang makulat na bata. Papa, masayang sigaw nito at tumakbo palapit sa amin.
Umalis ako sa kandangan ni Earl at umupo sa tabi nito. Kamusta school, big boy? Ayos lang po. Sagot nito at umupo sa kandangan ni Earl. Papa, may school po ako kaya hindi kita nasalubong. It's okay, young man. Ginulo ni Earl ang buhok nito. Okay naman yung test mo. Opo, madali lang po. Mayabang na sabi nito. Ang dami nga pong nangungopya sakin. Huwag kang magpapakopya, bad yun. Binuksan ko ang butones ng uniform niya. Mama, nibayaran po nila ako kaya pinakopya ko sila. Ngumiti ito ng malawak, yung labas gilagid. Dami kong pera sa bag. Masama yun, Zack. Hinubad ko ang uniform niya at pinatong sa sofa. Pwede kang bumagsak o mag-guidance. Kumita naman po ako. Mahina ko siyang piningot. Sinasabi ko sa iyo, Zack, kapag bumagsak ka hindi ka ibibili ng bike ng papa mo. Ibibili naman po niya ako ng kotse. Umamba akong babatukan siya pero, mabilis siyang sumuot sa loob ng damit ni Earl. Labas dyan baka matamaan mo sugat ni papa mo. It's okay, sabi ni Earl at hinaplos ang likod nito. Zack, listen to your mother, bad ang magpakopya. Pero sayang po yung pera. Katwiran nito at lumabas sa loob ng damit ni Earl. I can give you money. Sabi ni Earl. Huwag mong sanayin sa pera yan at kung ano-ano lang ang binibili. Papa, sakin ka po makinig. Sanayin mo po ako, Zack. Mama, natawa si Earl at parehas kaming niyakap. I want to thank the God because He gave me a second chance to be with you. Mahal kita papa ko. Malambing na sabi ni Poging kulit. Pati po ikaw bungangera kong mama. Hindi ko pinagsisisihan na binigyan kita ng chance Earl, maraming salamat sa lahat. Ngayon ko napatunayan na hindi lahat ng gwapong lalaki ay maganda din, ang hanap, type din nila yung chubby at hindi kagandahan. Love is not about appearance floppy, I love you because you're my life and my world. And always remember that you're beautiful and sexy. Mama, ito po ang gusto kong cake malaki. Turo ni Zack sa isang malaking cake. Mukha din pong masarap. It's Sunday at ngayong araw kami mamimili ng mga kailangan para sa kasal namin ni Earl. Masyado namang malaki yan, sabi ko, pero maganda siya. At masarap din po. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang pinapapak na nilang mag-ama yung cake. It's delicious, sabi ni Earl. Want to taste it? Hoy, ano ba kayo? Babayaran nyo yan. Saad ko sa mga ito. Nako, ma'am, ayos lang po. Sabi ng babaeng nag-a-assist sa amin. Free taste po ang mga yan. Para naman akong nakahinga ng maluwag, free taste daw, nakitikim na din ako. Ito na yung kukunin namin. Nakangiting sabi ko, palagyan na lang ng konting pink decoration. Yes ma'am, halos tanghalian na rin nang matapos kami sa lahat. Papa, gutom na po ako. Reklamo ni Zack, pagkain. We will having a lunch to Cole's house. Sabi ni Earl, his wife invited us. Si Leigh, nanlaki ang mga mata ko. Makikita ko si Leigh. Yes, floppy. Excited na ako, ilang taon ko na ring hindi nakikita si Leigh, sobrang miss na miss ko na siya. Mama, sino po yun? Tanong ni Zack. Kaibigan ko at ninang mo. Nakangiting sagot ko. Napatango na lang ito, ilang minuto pa ay huminto kami sa isang malaking gate, bumukas ito at nag-drive papasok si Earl. Wow, mamalaki ng fountain. Tinuro ni Zack ang malaking fountain sa gitna. Laki ng bahay din po. Mas malaki ang bahay at hardin ni Cole kaysa kay Earl, pero mas maganda ang dating ng kay Earl. Huminto ang sasakyan at bumaba kami, parang haring dirdiretsong pumasok, ang mag-ama kaya sumunod na lang ako. Leigh, sigaw ko nang makita ko siyang nakatayo at may buhat na batang lalaki. Emma, binigay nito ang batang lalaki kay Cole at mabilis na tumakbo palapit sakin. Niyakap ako nito. Emma ang kaibigan kong maganda. Ang kaibigan kong madaldal. Humiwalay ito sa yakap at sinuri ako. Miss na miss kita. Kaso bakit pamayat ka? Okay lang sana yung puti mo, pero bakit hinayaan mong pamayat ka? Ang owa mo naman, halos 10% lang pinayat ko eh. Nakangiwing sabi ko. Ikaw, bakit tumaba ka? At ang itim mo na. Kasalanan ito ng isang tarantadong lalaki. Sagot nito. I heard you. Sabad ni Cole at lumapit sa amin. It's not my fault. Inirapan lang siya ni Leigh. Emma, dapat tumaba ka ulit ah. Ikaw ang big teddy bear ko diba? Oo na po.
Napatingin ito kay Zack. Anak nyo ni Earl. Tumango ako. Hanep. Sabi ko na nga ba. Pinalo ako nito sa braso kaya napangiwi ako. Ang gwapo ng anak mo, reserve mo yan sa future anak kong babae ah. Gaga ka talaga. Natatawang sabi ko. Nilapitan nito si Zack. Hi baby boy, anong pangalan mo? Zack po. Nakangiting sagot nito at nagpakyot. Kamukha ko po papa ko diba? Parehas po kaming pogi. Oo naman, pero sana kaugali mo mama mo. Kinurot nito ang pisngi ng anak ko. Sira ulo yang tatay mo parang si Colum. Hey! Sabay na angal ni Earl at Colum. Huli ka na Lay, kaugaling-kaugali niyang si Zack ang tatay niya. Parang yung anak ko. Kinuha nito yung batang lalaki kay Colum. Anak ko si Dry. Guwapo diba? Hi! Bati ko dito. Heyo po. Tugon nito at kumaway. Yoy so cute po. Ikaw din baby. Chinese pa salita niyan, 3 years old pa lang ehehe. Ngumiti si Lay. Tara na sa kusina, baka lumamig pa yung mga niluto ko. Nagtungo naman kami sa kusina at nagsiupo tsaka nagsimulang magsikain. Congrats pala sa upcoming wedding nyo. Sabi ni Lay. Huwag kang mag-alala Emma, bigatin regalo ko sa'yo. Thank you. Ngumiti ako. Kayo ni Colum kailan? Manggogoyo ang gagong yan, kasal na ako dyan. Nakasimangot na sagot ni Lay. Pinapirma ako sa isang kontrata, marriage contract pala. Hey, I promised to you that I will marry you next year. Angal ni Colum. And stop cursing in front of foods ang kids. Manggogoyo ka kasi, inirapan siya ni Lay. Ikaw Emma, hindi ka ba ginoyo niyang si Earl? Hindi naman. Nilangon ko si Earl. Nasaktan niya ako pero bumawi siya. Ganyan sana lahat ng lalaki. Nag-thumbs up ito kay Earl. Patabain mo ulit ang kaibigan ko ah. That's my plan, I don't want to see her thin. I love her for being a beautiful and cute chubby. Nakangiting sagot ni Earl. Kakilig kayo. Buong tanghalian ay nagdadaldalan lang kami ni Lay, yung mga kasama namin ay tahimik lang at parang naririndi na din samin. Ingat kayo, balik kayo. Sabi ni Lay at niyakap ako saglit. Mahal kita, teddy bear ko. Mahal din kita Lay. Bye-bye po ninang kong maganda. Kumaway si Zack sa kanya. Bye po ninong kong pogi at sayo din poging Dry. Take care my poging inaanak, mua. Yulang saglit pa kaming nagpaalam bago sumakay ng sasakyan. Thank you Earl, hinalikan ko siya sa pisngi. Ang saya ko ngayon. No need to mention it Floppy, I always want you to be happy. Love you po poging papa ni Zack. Love you to my beautiful Floppy. So ganyanan na po. Hindi nyo na ako love. Okay lang. Sabad ni Zack. Salamat na lang po sa lahat. Tampururot naman yang big boy namin. Natatawang nilangon ko siya. Kahit hindi namin sabihin ng papa mo, mahal na mahal ka namin. Ikaw kaya ang sentro ng buhay namin. Ay, nikilig naman po ako. Ngumiti ito ng labas gilagad. Mahal ko din kayo ni papa po.